Hello guys! So medyo umaalis na sa katawan ko ang espiritu ng katamaran kaya makakapag-upload na po tayo ulit. So for this video is gumawa po tayo ng buko salad na walang buko. Yes po. So ang gagamitin na po natin dito is itong white gulaman. So naglagay pa ako dito ng around 12 cups of water and then lagyan ko siya ng 4 na pack nitong white gelatin. Ayan. So kailangan natin tunawin yan sa water and then naglagay pa ako dyan ng 2 pack nitong coconut milk powder kasi powder yung nabili ng aking mother, imbis na yung cream or yung liquid na coconut milk. So wala tayong magagawa at bawal tayong magreklamo kaya pwede na din yan. Nag-add din po ako dyan ng 2/3 cup ng sugar para may konting tamis lang. And then imekos-mekos lang po natin yan sa tubig. And then pag natunaw na lahat is pwede na po nating ilagay sa apoy. So mahinang apoy or medium heat lang po. So continuous stirring lang hanggang sa tuluyan na itong bumula-bula ng bahagya. Huwag po natin paabutin sa point na talagang mag-boil siya ng todo. Ayan, so ilang minutes lang po yan and then pag nagsistart na siyang bumula-bula is patayin na po natin yung apoy and then pwede na po natin itong ilagay sa ating container. Ayan, so nandiyan na po siya sa ating container and then palamigin lang po natin yan, hintayin lang po natin na tumigas. So after ilang minutes nga guys is matigas na siya. Ayan, so ang gawin natin is scrape lang natin siya gaya ng ginagawa natin sa mga buko. Ayan, gamit yung pang scrape din ng buko. Ayan. So, malinis po yung kamay ko ha. Naghugas po ako ng mabuti. So, carry na yan. So, yan po yung maging itsura niya. Talagang parang buko po siya. Kahit yung kanyang flavor, yung texture, pati yung amoy niya is bukong buko. So, pwede na po yan. So, after nyan guys is maglagay na tayo ng mga ingredients dito sa ating buko salad. So, ayan, naglagay lang po ako ng mga mixed fruits. Ayan. So, medyo madami po yan. Ayan, imekos-mekos natin ng bahagya para magkaroon po siya ng kulay. So, makulay ang buhay nitong ating buko salad. And then, naglagay din po ako dyan ng 2 box ng all-purpose cream. Ayan. So, Alaska po yung ginamit ko. Talagang bet ko po yan. And then, maglalagay din po ako dyan ng real mayonnaise para mas masarap. And then, of course, wag po natin kakalimutan ang pangpatamis ng ating buko salad. So, yung condensed milk. Ayan. So, naglagay po ako dyan ng 1 can. And then, imekos-mekos lang po natin ito. Ayan, hanggang sa tuluyan ng mag-combine lahat ng mga ingredients na nilagay natin. Ayan, napakabango na talaga niya. At talagang itsura pa lang is masarap na masarap na. So, talagang bongga guys. So, hindi pa kompleto. Naglagay pa ako dyan ng 1 pang kanang evaporated milk para mas lalo siyang malinamnam. And of course, yung secret ingredient natin para mas lalong sumarap is yung powdered milk. So, naglagay ako dyan ng around 2/3 cups or almost 1 cup pala to ng powdered milk. So, yan guys. After nyan is i-mix-mix lang natin siya ng bonggang-bongga. Ayan. Talagang itsura pa lang, napaka-creamy, napaka-milky niya, talagang napakasarap po niyan. Ayan, so i-mix-mix natin ng mabuti and while nagmi-mix-mix po tayo dyan, tikman nyo din para kung okay na ba sa inyo yung lasa, depende na sa inyo yan. Pwede kayong mag-add ng condensed milk. Ayan, talagang perfect na perfect ito sa panahon ngayon. Ayan, so konting mix-mix lang para talagang matunaw yung powdered milk. Yes, at tinikman ko siya at perfect na talaga siya for me. So, nag-add na lang po ako nitong last ingredient which is yung mga cheese. Ayan. So, nagayat-gayat lang ako dyan ng maliliit na cheese para kahit papano is may konting alat itong ating buko salad. So, yan na po yan. Kompleto na po yan. So, mix-mix na lang and ilagay lang natin yan sa ref. And then, after ilang oras is pwedeng-pwede nang papakin. Pero of course guys, dahil ako yung gumawa nito bago ilagay sa ref, syempre kakain muna ako. Ayan. So, ganyan yung kanyang magiging itsura. Napakasarap na dessert. Napakasimple. May buko salad na tayo kahit walang buko. Yun lang.